And dito sa Metro Manila, kailangan we make extra effort as alalayan local government sa advance planning nila. Nag-atas din ng ating Pangulo ng Philippine Air Force dahil meron tayong balita na meron food donations from Visayas and Mindanao. Ito ay airlift ng Philippine Air Force dito at kinakausap natin ang MWSS and Bureau of Fire Protection pagkatapos na nilang devote yung resources nila sa paglilinis ng kalye at saka ng mga evacuation centers. Gagamitin ang kanilang mga facilities sa pagde-deliver ng potable or drinking water. Hindi domestic water pero drinking water. Sa latest effects, a total of 2,254,915 ang affected.